So this is the ProLiner TR1R Neo. This is the version 2 of the ProLiner TR1 and it's a full system exhaust gawa ng Indonesia. So tara, kabit natin sa GSX 150. So wala namang issue dun sa VMAX muffler ko. Okay naman siya. Aside dun sa mga gas-gas, mga scratches. Pero gusto ko lang din kasi masubukan to, itong gawa ng ProLiner na full system exhaust na para sa GSX 150 talaga. Plug and play. So, testing natin. So, this is a shorty pipe. Definitely mas maigsi siya as compared dito sa gamit nating canister from VMAX. So, we can expect na mas maingay ito, most probably. So, let's find out. Okay, so this is the VMAX exhaust. So you can see guys, marami na ring scratches. Pero okay pa naman to. And ito ang kanyang elbow. Wala sa headers. Yan, nilagyan ko ng AFR bang. Hanggang dulo. At ito naman yung sa ProLiner. Ito yung headers niya. Parang matte silver ang color niya. Parang sandblasted yata. And specifically made siya para sa GSX. Compare natin yung canister. So the ProLiner is definitely shorter kaysa dito sa VMAX natin. Most of the time kapag ganito, you can expect na mas maingay since mas less ang muffling nito. Mas maigsi kaysa dito sa mahaba. Pero we'll find out. Tingnan natin. So plug and play lang lahat to. May bago siyang spring. And then kapit lang lahat using the old bolts. And it should be easy. Ang gaan nito guys. Auto sensor. So here's the elbow. You can see there's a ProLiner logo dito. Original product. And finally, the exhaust. We're still using the original factory screws. So ito pa rin. Okay, kabit muna natin. There you go. Then, lagyan yung screw. Okay, mukhang tapos na umulan. Sana. So, tuloy natin. Alright. Actually, we're almost done. Sigipan ko na rin dito. And we should be able to sound check it na. Try natin. Alright, sound check. I think this is gonna be loud. So as you may heard, it sounds pretty much the same nung VMAX kapag walang DV killer. Halos parehas lang. Ganda ng loob guys, oh. Color red. Although may provision din to ng lagay ng DV killer sa ilalim. So baka orderan ko na lang din. Since walang kasama eh. Separate yata yung nabibili. Pero yan siya, ganda ng elbow. Fit na fit para sa GSX. Hanggang dito sa ibabaw. Yan, so kung narinig yung idle guys, medyo parang magaspang siya, no? Parang naka-idle rumble. So tingin ko kailangan ko i-tune ulit yung idling sa ECU nito, sa Juken, sa app, para may adjust siya para dito sa muffler na to. So yun din yung kagandahan guys ng naka-ECU kayo. Every time na magpapalit kayo ng pyesa, kagaya nito, nagpalit tayo ng full system na ibang manufacturer ang may gawa. So may mga slight differences yan kahit papano. Pwede natin siyang mai-fine tune sa ECU. Pwede natin siyang mai-adjust para mag-match siya dito sa ProLiner muffler na to. Pero overall, I think it's good. Okay siya. So balik ko lang yung ibang mga fairings niya and then I'll give you my final thoughts. Tapos sound check din ulit natin mamaya. Okay, sound check natin ulit. Okay na yan. Nakakaya sa kapitbahay. So I think I'm good with this one.
Mas nagustuhan ko yung tunog niya, mas bassy actually. Although mas maingay siya ng konti kaysa dun sa VMAX. Pero overall, I mean sa idle pa lang, no, malalaman mo agad na maganda yung tunog ng muffler. Hindi siya yung pumupunit or yung masakit sa tenga. Although hindi pa natin alam, no, testing ko na lang to kapag nilabas ko sa kalsada. At obviously guys, yung mga ganitong modification, mga tambucho, alam naman natin na mahigpit ang pagpapatupad nila ng batas. Lalo na para sa mga small cc na motor kagaya nitong sa atin. So if ever gusto nyo man na maglagay ng mga full system exhaust kagaya nito, I would suggest na bilhin nyo rin yung DB Killer. And I think it's sold separately since hindi siya kasama dun sa box nung binuksan ko. So meron naman din, nasa online din naman yung mga DB Killers na para dito. At baka mas less yung chance na masita kayo kung may DB Killer. So hindi ko pa alam gagawin ko doon sa VMAX muffler. Iniisip ko ibenta. And i-update ko kayo guys kung sakaling i-post ko siya sa Facebook. I will let you know. So depende pa, pero for now, tago ko lang muna siya. At ito muna ang gagamitin ko. Alright, so that's it. Thank you guys. Bye-bye.